Hey, yo, what's up? Say hi guys. Live tayo, live. Live ba yan? Hindi. What the Gago! Kailan mo i-upload? Edit pa, edit. Oh. Oh, sige. Pasali ako, basa. Para tawag-tawag. Christian. Picture. Facebook talaga, 1, 2, 3. 3, 2, 1. 1, 2, 3. Okay na. Kunin ko na lang sa Facebook. Oo. Look at that. Dam, pwede ba magpunta doon? Hindi. Bawal. Diyan kali iniinom natin eh. Dito na kami. Saan na kayo? Ganda oh. Dam. Waragamba Dam. Yo, what's up? Yo, dito ka lahat. Ayos buyut. Yo! Ano masasabi mo? Comedy ba yan? Hindi yan alak mo. Hindi. Muntik tayo maligaw ah. TikTok? Pan-TikTok. TikTok? Hindi na siya. Ano ba pwede sabihin? Oh yes, daddy. Si Mikey, nakakatawa kasi si Mikey eh. Biglang siya tumatawa eh. Sabi ko, what can you say? Sabi ko, biglang tumatawa siya. Di. Hindi yan alak mo. Si Mikey. Si Mike. Oh. Sabi ko, what can you say? Tapos Merry Christmas, biglang tawag. Merry Christmas to all. At nagimash ka po. Nagimash ka. Oh. Why are you gay? Nagimash. Nagimash ka. Nagi. M-A. Mash. Mash. M-A-S-H. Ka. C-A. Oh. Sige lang, search. Oh, yan na yun. Oh. Kita mo, Dennis, nandun ka agad. Extra! Nagimash ka. Kailan niyo inaya? 7 months ago pa. Oo. Wala kasing gumagawa na event eh. Paano ba? Oo nga eh. Buti na lang nandiyan si Dennis. Ano ba? Dennis 1, Dennis 2. Oo. D1 dito. As backers yan. Ayos. Oh my God! Wow! Madala kayong pamingwit. Because Dito ka magsisimula. Pag Gago! Maganda yung ground. Oo. At saka this time kasi walang tao. Minsan kailangan mo pang humingi ng permission. Oo. Hindi, tsaka kailangan mo ng pagka over 500 grams, kailangan mo lisensya. Oo, kailangan mo register. Drone. Oo, drone. Pero marami nang malilit ngayon. Yung may bagong labas ngayon, Mini 3 DJI. 300 grams lang. Yung taas naman niya. Kaya rin niya yung mataas. Oo, kaya. Mataas. Yung nga lang, depende sa wind. Oo. Tatangay. Oo. Titignan mo yan din. Pag sobrang daanan. Oh, wala si Kabo eh. Kabo, nasa yung drone mo? sana all. Hindi na sumasama, isa rin yun eh, busy. Laging busy.